here at the Fantastic Medallion. Ayun, naaw na Sa small island. Saan mo ito na yun? Saan mo ito na yun? Sila lang. And these are the cottages. Oh, picture mo sa me? Moro na ni Ako Guan. naman. Moro na ni Fantastic Island eh. Meron na eh. Ano, di mo mga naubas? Tingnan sa... Ate, na picture mo na yun? Kaya ka na, Dre. Ba? Ah. Bilaw. Ano ba ito? Alas kina. A few moments later. Hello guys, uwi na kami. Nakapasyal na kami dito sa maliit na isla ng Fantastic Island. Medellin. Gimbit ngil mo gani. Buyers. Ibit ngil. Gimbit ngil. Moro pud product siya rin. Dire na dito. Nani ko hindi dali ka pages. Generator la, generator ug solar. Ang gamitin niya na solar good from ang lugon na aman May gabi ba? Gabi solar. lugon mo gipalabangan nag-wire.
Ang kuhan, kintarkan, gate. Di mo na sa ato, good. Palabang mo ni boy. Huwag mo mag-vlog sa isdaw. Aman. Ang layo dito. Balik isda. Balik isda. Ano vlog? Balik isa. So we're going back. Naku, we're going back to the resort. One eternity later. Guys, lapit na kami. Tayo umalot sa kabilang isla. Okay. Balik na rin kami. And we're back. Now we're back. Ingan, bati. Nindot mo lagi. Hoy, kanindot lagi dito lagi. Ingan, bati. Okay guys. Nindot kayo. Ang kasama ko dito si Chilo Gulpan, si Glindon Gulpan, tapos si James Gulpan at saka si Joknort Gulpan. Okay. Hoy, welcome to our vlog. So guys, dito na natin tatapusin yung vlog na to. Thank you for watching.